sa Bansalan Davao del Sur. Napalit niya ang mga NANS products sa UV Syra Pharmacy. Cheryl Alin Sunurin Banico of Carmen North Cotabato. Napalit niya ang atong NANS products sa Ocean Grace Pharmacy sa Carmen North Cotabato. Berlinda Sabilia of Porok 3 JK Missionville, Kanaway, Tibanga, Iligan City. Napalit niya sa AGR Pharmacy ang atong NANS product. Merly Bunyao from Pilong, Aloran, Misamis Occidental. Ang iyang entry napalit niya sa Pharmacia Jessica. Gina Dalago of Garcia Homes, Makilam, Tagum City. Ang iyang entry napalit niya sa Perpetual Pharmacy. Jovelyn Suknit of Maramag, Bukidnon. Napalit niya yung entry sa Estenso Pharmacy. Nina J. Ranco of Purukuno, Batangan, Valencia. Napalit niya yung entry sa Himenco Drug. Jocelyn Ludivica of San Jose, Medina, Misamis Oriental. Napalit niya yung entry sa La Criscia Pharmacy. And hi to Fizz Subay Gapuyo sa Musman, Dulugon, Maramag, Bukidnon. Napalit niya ang atong products sa Rogers Pharmacy, Maramag. Esther Milomida of San Agustin, Dumalinaw, Zamboanga del Sur. Napalit niya ang atong entry sa Baul Pharmacy. Rosibilia Sumay Alisaka of Porok Jimelina, Paglaom, Dumalinaw. Napalit niya ang atong produkto sa Luzada Pharmacy. And Gloria Lucida of Barangay 24, Imadihas, Butuan. Napalit niya ang atong produkto sa C Pharmacy. Rita Pertiguez of Balintawak, Pagadian. Napalit niya ang atong products sa Louis Merchandise. Yuvelin Tabuco of Oroqueta City. Napalit niya yung entry sa Jessica Pharmacy, Oroqueta City. Teresita Soria of Porok 13, Carnay, Poblacion. Napalit niya ang atong produkto sa Himedco Pharmacy. Bernadette Lordin Kuanan of Mirafuentes, Tagum City. Napalit niya ang atong NANS products sa Shelly Pharmacy sa Tagum. Nelia Nagyelo of Ginayuran, Valencia City. Napalit niya sa Himedco Drug. Rosita Danuco Garcia of NHA Kauswagan, Cagayan de Oro City. Napalit niya ang atong NANS product sa Rica Pharmacy, Cagayan de Oro City. Brought to you by Herbsmed Pharma Corporation. Sila ang mga natawagan sa atong NANS Million Bonanza gikan sa weekly, quarterly o million pesos. Atong paminaw ng atong pagpagkikinabi. Si Wilfredo Villadetne? Yes, ma'am. O sa ibang product ng giinom? Ang tubig na kung ginagamit, ma'am, is karang nanos coffee or Okay. Okay. Okay, so kapaksa na 1 week na ganito na ako kay akong tubig na inom ng instant, akong di nagulit-sagol nga coffee. Ay, okay. Kanya, kumusta man yung paminaw? Okay, sa panira na akong gamit na 2016 pa, ganahan ko ba kay Pinakuhan, bakit akong katulog pero na-accident ako mag-uwi. Ang akong lawas sa kanya akong gamit ko anak. Pero sige, ako tututot ko. Pero resulta niya siya. Ngayon okay naman. So, hindi mo na lang ako okay na akong soft drink, ako mag-juice, ganito akong tasa. Ano na isa itong tibag niya. Ganun siya maglayo na akong tiyan ka nag-ibig ko. Kana ako na akong cut-on katong niya. Ang puya na nasa tibag. Sulod mo, cut-on. Ayan, so far karon amo yung gigamit. Okay akong gamit. Huwag ka lang ko, ma'am. Ang non-sliniment oil, kaya kanay natos trabaho sa hindi mo maligtayan yung marag malaking sa kalawasan. Ako na sa haplas. Okay, salamat kaayo. Salamat po, ma'am. Thank you. Sobrang kinarto na. Okay. Okay. Mapalit ang tanang produkto sa NANS sa bisan asang butika sa inyong mga lugar. Si Karen Verdin? Yes, good morning. Si Arlene Ayon sa NAN. Ano? Yes.
gibati. Ang gibati sa akong bana, kulba ang iyang dughan. Nya, ipalit na yung ng lals niya. Iparisa lang mo urine capsule. Nya, karon kaloy sa Diyos, ma'am, na ayaw na siya. Kano na yung kahuot yung dughan? Oo. Kumusta yung paggamit sa corn coffee? Sa corn coffee, ma'am, ako, dugay ko makatulog. Kaya pag-inom na ko ng corn coffee, kaloy sa Diyos, makatulog na din ko niya. Lamig ka kung katulog. Okay, sige. Salamat kayo, ma'am. Okay, sir, bye. Bye-bye. Mapalit ang tanang produkto sa NAS sa bisan asang butika sa inyong mga lugar. This program is brought to you by Herbsmed Pharma Corporation. Atong NAS Million Bonanza gikan sa weekly, quarterly ug million pesos. Atong paminaw ng atong pagpagkikinabi. Si Matelby Viga Carolio? Oo, ma'am. Kailangan sa product imong gigamit. Kung pupi kay kanidyo akong kaangin ka kasayuran ni mo, ma'am. Kung gini, itong 2015, naagad ko almurana sa upuan, gining buitir, kay gatrabaho mo, tawag sa binadlaw dris barangay tinahugan sa istilahan. Masaran, ma'am. Nagkadako ba akong buitir o ganing akong almurana, hindi konsulta, tawag ako sa doktor, karon kay nagpuson mo kung ultrasound, ma'am, ug upirahan, di. Nagsabot-sabot mo sa akong mga anak, kasi kung kawalat yung taon, ma'am, di. Sa pa ako, senior citizen sa kamao niya, na magpa-opera ni mo kay libre. Di, baka 2015, ma'am. Oo. Ano yung taon ko sa kung susulpin sa senior city? Program niya. Sa sisyo, napakadumog ko sa niya programa. Palit yung taon ko. Ako yung taon ipalit ang inyong mga produkto na non-school cookies, yung capsule, non-capsule. Kanong sa Diyos mo, magkasino yung kakuklo sa akong witir. Kung ako akong ulburanas, kahit ako inubawas, nga karon sakit pa protein ko. Akong gininti na kung coffee na humot pa nga akong ibawas. Nakapot. Very good. Ang linimint uwin po, ma'am, sa dilit ako katulog, lang di pa inumpos kong garden mapunta, kung mag-inom ko kung coffee, kung yung kwenta ko ako, sus kalo sa Diyos, mag-lags, daw ako lawas, ma'am. Ay, very good. Malaw kwenta ko sa akuan, layo, hamak ko ako sa malaw, ipalit ko yung taon ko sa eyedrops, sus, salamat. Lagi o daw, ito na paglantaw. Ay, okay. At least, no? Yes, oo, natubag yung mga problema. Salamat, teacher. Sige. Remind. Sige, oo. Sige. Okay. Oo. Gawin ko tawa mo. Alina, ito mo ba? Okay. Salamat, Okay. ma'am. See you. Okay, sige, bye-bye. Mapalit ang tanang produkto sa NAS sa bisan asang butika sa inyong mga lugar. Si Elena Lapot ni? Ma'am. Sige, gamit din mo ang product, Ma'am Elena. Hans, ma'am. NAS, sige, bati. Ang akong gibati, ma'am, sa una, mamailag kakuha ng mga magkahilat ko, ma'am. Okay na. Hilak sa kalipay, okay na, Gert. Okay, ma'am. Salamat sa kayo, ma'am. Nga, kuhaan, ma'am. Kanang, kay pangalan, kay bago ka nag-maestro ko, ma'am. Maestro, hindi, oo. Pagka, sila kabuan, pagka July 20, may kabukol akong tutoy man, bunog lang good. Okay? Pag isuko ko, ma'am, try ko, ma'am, akong isuko, akong ako, ma'am. Suporta, ma'am, iya kong palitan. Kung tinuod yun na, ma'am. O niya, kumusta naman imong paminaw karon? May na, ma'am. Nga kainin ko ang imong na product. Bayo dyan ang imong kuhan, ma'am. Okay. Susunod, ma'am, og sa nang utasaan. Sige, okay. Santo ninyo. Thank you, Ma'am Arlene. Okay. Sige, bye-bye. Bye-bye. Mapalit ang tanang produkto sa NAS sa bisan asang butika sa inyong mga lugar. This program is brought to you by Herbsmed Pharma Corporation.